Guys, magandang gabi sa lahat. Ako ay nag-Uber. Nandito ako sa Scarborough Center na food court sa Jollibee. Ito, nag-pick up ako. Papa-deliver na ako. Tapos, ito ako ngayon sa parking area. Pre! Uy! Pre! May delivery ka? Coincidence! Nagdi-deliver ka, pre? Oh, na ito, pick up ako ng Jollibee. For delivery. So magpipick up ka pa? Ito na, Sa loob. tinapa ko na. Paalis na ako. Ako ito. Hoy! Andito rin, oh. Nakita mga delivery boys. O paano? So, pre, naka-pick up na ako. I-cancel ko na lang to para Sige, cancel na natin. Teka. Cancel lang natin lahat yan. kahit tayo Kahit Jollibee, tara mag-Jollibee tayo. i-resolve ko na lang na kuan, medyo may diferensya yung order. Okay. Cancel, babalik ko lang sa mga Andre. Bahala So, sila magutom. Guys, Kain na tayo. guys, hindi ko na itutuloy yung delivery ko.